natatawa ako. I no longer see myself commuting. Kalimutan ko, sorry. Start over again among kalimutan ko. Sorry. Anyway, ulit, sorry. And just landed Philippine Airport and we're headed to Nature's Way Resort. Okay, so kuha lang kami ng Grab. Going to Otisport. See ya! Ilang minutes yung papunta doon? 30 minutes. Oh, airport sila. 4.6. Salamat kuya. So, nagbayad kami ng 14 pesos para makatawid from Ortiz to Guimaras. Ang mura, di ba? So, nandito na kami sa Bulog. So, from Ortiz Port, tatawid na kami pupuntang Guimaras. So, yan. Mabilis lang siya. 20 minutes lang daw na kailangan sa Guimaras. So, ayun siya. Yung island sa likod. See you there sa Guimaras. Welcome to my new home. Hi! Nandito na kami ngayon sa Guimaras. Papakita namin sa inyo yung Manggahan Festival from May 11, 22, 2018 yun. Papakita rin namin sa inyo yung Nature's Eye Resort. Excited na kami. So, from the port, kailangan mag-tricycle papunta sa Nature's Eye. And yung tricycle, 500 pesos one way. Nandito na kami after 1 hour na biyahe. Hi, Andrea. Good evening. Hi, Mel. Hi, Romel. Hi. Welcome to Nature's Eye. Ayan, mga gutom mo. Gutom na gutom. The next day. Good morning. This is day 1 here in Nature's Eye. So I'm just gonna take a couple of pictures and videos. Si Kai, si Delmar. Breakfast na kami. Ito yung magiging bahay mo. Ganda. Ilang yan? Ang cute. Oh my gosh. So dyan titira si Kai for the next 3 months. So yung plan for today, breakfast muna 8 AM. Afternoon, island hopping at 9 AM.
Mayaman. Diretso nga tapos Happy Manggahan Festival. Masarap siya. So yung danggit, hindi siya maalat. Hindi siya super dry. Tapos, ayan o, may laman pa rin siya. Crunchy. Yung omelette, juicy. And, ang highlight ng breakfast, yun, Guimaras mangga. Matamis. Feeling ko, close na kami ni Queen Elizabeth. Yung mangga namin. Isa eh. Galing Guimaras eh. Kaya, Queen White Elizabeth, BFF. Queen Elizabeth, me. Ma'am Mary, Queen Elizabeth. Oo. Mangga namin parehas. Kaya, So, same lang. Siya sa well, White House. Close na kayo ni Trump. yun lang. May mga friends mo sa Australia. Ito yung pinakain nila. So, we just finished our breakfast. So, our next plan is we're going to do island hopping. Ito yung gagawin yung harap. Gagawin yung deck. Deck. Tapos lalagyan ng mga beach chair. Okay. Tapos may minibar. Okay lang. Hindi kasi ito walang white cast. Yung parang hindi siya puputi. Nang tayo galing kanina.